I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Good morning mga bro and sis, at welcome po muli sa ating panibagong episode ng ating video. Baka po, no? Hindi ko po bahay ito, bahay po ng kapatid ko to. Yan. Shout out sa aking kapatid kay Ansato. Ayan to. Actually, kaya ako nandito kasi sinamahan ko yung aking kumare na maglinis. Siya po yung naglilinis dito sa bahay na to. Pero hindi po ito yung ating iba-vlog. Ang iba-vlog po natin ngayon ay yung pagsasamahan po natin yung maglilinis doon sa lupa ng aking kapatid dito sa kabilang ano pangalan nito? Dito lang ho, malapit lang ho. So mamaya sabay-sabay po natin puntahan para pong makita po natin yung pinapalinis na lupa ng aking kapatid. Kasi po napakasukal na po. Para po tayong nasa, pag nakita po ninyo, masasabi niyo pong para kang papasok sa gubat. Kaya sabay-sabay po tayong pumunta sa gubat sa siyudad para po makita po natin yung pinapalinis na lupa ng aking kapatid. Ayan. Si Maria Uno. Yan tol. Mamaya tol, pupunta kami sa lupa mo doon, sa likod ng bahay mo. Papakita ko kay Tatay Plano po yung kanyang lilinisin. Yung kanyang mga tatabasin doon sa iyong lupa. So, mamaya na po mga brosis. Sabay-sabay po tayong pumunta roon at makita kung ano po yung lilinisin o tatabasin ni Tatay Plano. Yan. May patay na hayop po. Ano yung pusa? Tayo, mga saging na yan, pinapatanggal din yan. Itak tayo. Try namin parang manghuli. Sana meron. Dinin eh. Ang mahirap pare, baka pumasok sa loob ng bahay. Kaya nga. Oo. Kaya kung dati tayo may pumasok. Hindi malayo. Kasi ayan, yung bahay niya, ayan lang. Kaya may mga damo-damo na kasampa. Pwedeng kapangan yan eh. Pagka ito, hindi nalinis to pre, hindi malayo may ma-aksidente sa inyo pagka hindi nyo na masisisi may lupa, pinapalinis niya. Kaya lang, pagka nababalita na naglilinis sa may mga ahas, maatras. What? Hindi na, nagkulang may-ari nun. Baha na lupa. Di ba? Dapat yung mga nakasapay sa inyo na inihila nyo. Tinatanggal nyo yan. Hanggat maaari, ibalik nyo dito yan. Yan, pare. Tapasin mo sa loob, tapos ibalik mo rito sa loob. Dito sa inyo, dini. Balik mo rin. Madaling gumapang ahas dyan, pre. Pero kung tinataniman lang yan, gulay. Ayaw na ninyo. Ayaw. Gusto na niya, ako magtatanim. Mali ko ba magtanim? Hindi, wala ko marunong. kung dyan ako nakatira, pwede ako magtanim. Kahit dyan lang sa gilid-gilid. Kasi si Donna may magtanim yun eh.
Nasundan ko muna si tatay. Nawala na yung kasama ko, sana kaya sumuot. Ayun. Ha? Ikaw, pagkano papakyaw nito? Hindi, kayo po tay. Kayo po magpresyo. Wala po akong alam. Eto, patatanggal po yung lahat ng saging na yan. Ngayon gagawin natin tay. Di ba gusto mo magtanim ng saging doon? Oh, hindi naman. Ililipat natin yan doon. Yung iba lang, pero Oo, hindi lahat. hindi. Latundan, tanong mo dun eh. Hindi Ano, naman latundan to eh. Hindi latundan yan. Pero magtanim tayo ng mga ilan-ilan kasi Oh. yung mga magnanakaw. Ay, yung mga di marunong tumingin yan eh. Basta may nakita lang na bunga yan. Nanakawin yan eh. O para sa magnanakaw yan. Nice. Yung mga wala bang makain. Di ba? Dapat presyohan mo muna tapos tatawad na lang ako. Hindi. Kayo po dapat magpresyo. May mga kahoy kayo dyan. Panggatong nyo. Ayan. Dami. Kunin ko yan. Dami yan. Gandun. Dito ilukat lahat to. Oo, lahat po yan. Walang matitirang saging dyan. Ngayon gagawin natin, yung mga maliliit pa, eto kagaya ito, pwede na siguro ito ilipat. Tsaka yung mga maliliit na ganito tayo, kahit ang mga ilan pa sa mga magnanakaw, ilipat natin doon. Kasi ilatundan mo, kawawa. Oo, pag-i-interest sa inyo. Nabukay na ito, daming kumya. Oo. Panimag pa ng mais yun eh. Yan ang patatabing natin sa latundan. Di ba marami doon kay Cardel? Listabi Ilog? Oo. Marami doon, kung doon ang kukuha, malapit pa. Oh, pwede rin, oo. Ito po, patayin na lang natin to. Oh, yan, sige. Pwede rin naman patayin yan. Tapos, bibili tayo ng power. Spray natin yung puno niya para mamatay. Para mamatay. Apo, sige Para po. hindi na mabuhay. Opo. Ayun yung pampatay sa mga ganyan. Oo. Kahit yung mga halaman yata, yun na pampatay, no? Hindi, mga damo. Pagka, Damo. tapos tabas to, pag tumubo, sprayan na lang. Opo. Parang ano, no? Parang malinis yung ano, no? Kasi gawa ng ipil, no? Pero, Kaya walang makatubong damo na katulad nito. Kasi gawa ng ipil na dadaig ng ipil. yan lang, sobrang kapal dyan. Dahil siguro ahas. Ah. Yung damo na yan, yung kuha na ahas yan. Oo. Dito po kami sa gitna ng lupa. Nakita nyo na. Hindi pa po, bali mamaya pa. Ano, video lang to tayo. Vlogger. Vlogger pa. Oo, nagbo-vlog din po ako. Sumasahod ko na yata. Nakasahod pala po ng 2 beses. Doon sa loob ng 1 taon. Uganda din yung vlogger eh. Baka Tatata. dyan pa kayo maman sa vlogger. Sana nga po, sana nga po merong magtiyagang manood sa mga video natin. Oo. Nakarating na kayo doon. Oo, nakapunta na ko doon. Tara, silipin natin ulit. Hindi ko nahasa ng mabuti yung ano ko eh. Itak ko. Pero ito lukatod ko lahat eh. Opo. Okay. Ito na yung dulo. Huwag palang lupa to. Pag maibinta to, sabihin mo sa akin mo. Oo. Kasi May bayar po kayo. baka yun po muna yung baka dilipat yung kapilyo. Yan, gusto nga po nung kapatid ko ako magtanim eh. Paano ako magtatanim? Pero hanggang hindi makwento, mabinta. Kung gusto mo nga alagaan ko, taniman natin. Ayaw po nung kapatid ko eh. Oo. Ikaw lang pa. Basta linis lang gusto niya eh. Ayaw taniman. Sabi ko, sayang lupa mo. Hindi kuya, pwede mo naman taniman kung ikaw magtatanim. Sabi niya. Pero kung ibang tao magtatanim, ayoko, sabi niya. Pwede, Ano ba yung palinis kapatid lang. mo, babae? Opo, babae po. May asawa na siya. Oo, nasa Japan. Yung nasa Japan may ari siya tayo. Kasi baka maliit lang kasi yung lugar ng tayuan ng kapilya. Opo. Binibili gari yan, kaya lang yung binibinta ni Leo.
Alin? Yung tinayuan ng kapilya. Binibenta? Bibilhin sana ng iglesia. Oo. Kasi hiram lang yan eh. Yung tinayuan ng kapilya. Opo. Kaya pala kahoy lang, no? Hindi semento, no? Pero kung makakawala, Opo. Opo. hindi naman gitain yun. Walang wala. Paano po ba yung proseso ng pagbili ng lupa ng iglesia? Kasi doon may binibenta kami lupa sa Kalamba. Ngayon, mayroon kaming buyer, iglesia. Ang hirap ng proseso gusto nila. Kailangan pa namin magbili ng yung katunayan na ino-offer namin yung lupa sa iglesia. Ganun. Tapos dadalhin po sa central para ma-approvean. Kaya problema pagka ganun, parang hindi mo na pwedeng i-alok sa ibang tao, ibang buyer yung lupa. Ganun. Basta wala dito naman. Lupa na Oo. basta kompleto na lang yung Papers. titulo. Walang kwan sa amilyar. Yan, kahit buntot, kinakain sa ulo. Oh? Sa probinsya? Oo. Tayo pahawak po. Wala pa ba bang aas dyan? Ay, meron ako sigurado. Magaling kami na sana. Hello, Martina! Hello! Mainit na! Hindi pala sa Korea yung Bumalik isang buwan na. Sa Korea ba yun? Hindi, sa Saudi. Saudi, no? Isang buwan lang yung bakasyon. Maganda yung trabaho niya pagka ganun. Maraming kanila kontrata. Kontrata, oo. Yung bata mapagadabaw. Oh. Kita mo ba yan? Ito yung job. Laki ng kita. Ay, yung nangingisda. Hindi. Tatay mo nagtrabaho sa Sabinan. Plantisyon ng saging. Marunong ang bata yun. Ha? Marunong bata. Maliit pa pero grabe siya mag-vlog. Nagbibidyo rin? Nag-vlog? Oo. Umaman na sila sa bata lang. Oh? Hindi napapanood ko yung yung tawag ko.